Syudad Telwag. Sir, Mr. Madamba, una sa lahat, magandang umaga dito sa Pilipinas and magandang gabi dyan sa California, USA. Sir. Yes, magandang umaga dyan, Bombo Roger. Magandang hapon, mag-aalas 5, 22 na ng gabi. So, malapit nang gabi na rin, Bombo Roger, dito sa California. Okay, sir, sa ngayon, pagkatapos itong mag-splashdown, itong Artemis to, sa ngayon, pwede po nating ilarawan kung gaano kasaya, gaano ang mga tao dyan, lalo dyan sa Amerika, Apo Madamba? Yes, Bombo Roger, alam mo, itong tinatawag na Artemis splashdown ay talagang very makasaysayan at talagang successful. Pero mo, mga alas 8, 7 kanina ng gabi Eastern Time, lumapag ang mga sakay dito sa Artemis 2, dito sa Orion spacecraft, kung saan may 4 na astronauts ang nakasakay for a 10-day complete missions sa buwan, Bombo Roger, at talagang magkahalong galak, saya, at alam mo, it is a very memorable at talagang makasaysayan nga dahil nga dito ay first time na may since 1972 na may mga tao talaga na pumunta as far as sa far side, mas malayo pa doon sa pinuntahan ng mga Apollo 13 noon, Bombo Roger. May mga tao at alam mo, 4 ang mga astronauts na nakasakay nito. They traveled almost kung ilang miles, hindi ako nagkakamali, Bombo Roger, talagang malayo yung travel na napuntahan itong Artemis 2, kung saan merong 252,756 miles. Mas malayo pa doon sa Apollo 13 ng 4,100 miles ang napuntahan nito. Kaya it's within the far side nga na sinasabi nitong buwan ang napuntahan ng mga 4 na astronauts na nakasakay dito sa Orion spacecraft or Artemis 2, Bombo Roger. Okay. Sir, sa ngayon, kumusta po ang kondisyon ng 4 na astronaut matapos ang splashdown? Kung mayroon pa po tayong idea ngayon, Sir Madamba. Yes, biro mo. Yun nga, yung splashdown, liwanagin lang natin, Bombo Roger, yung splashdown, merong capsule, part of the spacecraft, and then ito ay na-detach from the service module, kung saan meron tinatawag na part nito ay main power, yung mga communications, at propulsion systems, kung saan ay kaninang mga alas 7:33 ng gabi, Eastern Time nga, ay may tinatawag na yung fire thrust, kung saan merong tinatawag na landing trajectory, kung saan alam mo, itong Orion or itong Artemis 2 bumulusok pabalik sa Pilipinas, pabalik sa buong mundo dito sa Earth, kung saan merong 24,000 miles per hour. Pero dahil nga ang isang inaasang problema ay kailangang pigilan ito, yung velocity integrity. From that within 1,000 miles, dapat medyo pahinain para hindi masyado magkaroon ng friction pabalik, yung tinatawag na Orion spacecraft, kung saan naging 19 miles per hour na lang. At dahil nga dito ay mabuti naman, napakabuti ang kalagayan ng mga 4 na sakay na astronauts, at pagbulusok papunta nga dito sa Pacific Ocean malapit sa San Diego. Alam mo, San Diego, it's
more or less mga 8 hours pag by car dito sa kinaroroonan ko ngayon, Bombo Roger. At talagang very safe at nasa mabuting kalagayan. Isinakay na sa sumundong helicopter papunta sa undisclosed na military base ng Amerika, Bombo Roger. Okay, so ngayon sir, wala naman bang naiulat technical issues o aberya habang nasa orbit or sila ng buwan, Sir Madamba? Kung meron po tayong idea hanggang ngayon, Sir Madamba? Yes, so far nga okay naman, Bobo Roger. Kasi alam mo, may dalawang part, two most dangerous parts of human space flight going to the moon. Ito nga yung tinatawag na launch, yung papunta doon, at saka yung re-entry or going back to the atmosphere and to Earth nga, Bombo Roger. So far, alam mo, natugunan naman ng pansin at nakita nito na very smooth. Kung hindi natin, kung gusto nating malaman, ito nga, isa sa pinakamalaking budget ngayon ang nangyari nga dito sa paggawa ng tinatawag ng Orion spacecraft. Bombo Roger, biro mo, umabot ng almost $31.6 billion ang gastos ng Estados Unidos dito nga sa 10-day travel to the moon ng Artemis 2, Bombo Roger. Okay, sa ngayon sir, maraming nagtatanong kasi sa picture pa lang nila, so video nila, habang nasa moon sila, may flag po ng Canada. Isang Canadian, si Jeremy Hansen, isang mission specialist. So, ano po yung naging contribution niya ng Canadian astronaut na si Jeremy Hansen, Sir Madama? Yes, isa nga rito. Siya isa sa apat nga na astronauts. Si Weissman, si Glover, si Christina Koch, si Jeremy Hansen. Alam mo, si Glover, siya yung first black man to travel around the moon. Si Koch naman, first woman, unang babae. Tapos si Hansen, first Canadian astronaut. Bombo Roger, ibig sabihin, hindi aside from tatlong Amerikano, isa nga rito, isang Canadian. At ito ay makasaysayan kasi nga non-American. At ang kanilang commander na si Weissman. So, apat sila. Bombo Roger, biro mo, okay naman palang maging astronaut. Alam mo, hindi naman masyadong lucrative o malaki ang sahod. Kasi sa napag-alaman natin, Bombo Roger, siguro aabutin lang ng $152,000 ang kanilang compensation or sahod. Bawat isang astronaut na pumunta, nag-travel ng 10 araw o 10 days, $152,000, Bombo Roger. Ang sahod in dollars. Wow. Within 10 days lang po yun, Sir Madam ba? Iba pang yung mga benefits pa or iba pang ibigay ng US government? Yes, minimal. Pero wala yung mga tinatawag na overtime or ibang dapat na due remunerations mga nagtatrabaho, Bombo Roger. Sir, matapos successful itong Artemis 2, possible pa kaya nga may preparation for Artemis 3? Sir Madamba? Yes, alam mo, posible yan, Bombo Roger, kasi nga itong around the world, 10-day around the world to the moon, dito sa tinatawag na far side, Bombo Roger, alam mo, be successful at saka kauna-unahan na may tao nga na nakasakay na pumunta dyan sa buwan. At biro mo, nagustuhan, nakita nila yung merong mga nakita at pinag-aralan tungkol nga rito sa tinatawag na buwan. Alam mo, noon dun sa Apollo 13, mga shadows lang nakita, pero from their very eyes, nakita ng mga astronauts sakay ng Artemis 2, nakita nila at
they witnessed ang nakita nila tungkol nga dito sa buwan. Kasama na riyan yung 53 minutong solar eclipse na naganap. At saka sabi nga nila ito ay napakaganda, Bombo Roger. Pero at this same time, marami kasing problema rin ang kinaharap ng Artemis 2. Lalong-lalo na yung mga astronauts na nakasakay rito. Siyempre, mayroong problema sa mga IC, sa communication glitches. Kailangan ng IT, IT, at saka yung mga plumber or yung may mga plumbing skills. Biro mo, may mga problema tungkol nga sa palikuran o dito sa toilet ng Artemis 2, Bombo Roger. Aside from that, yung IC support at plumbing skills, sa kalawakan nga rito, yung critical systems, Orion spacecraft, life support, at saka yung transporting human beings to the moon, yun din. At saka pinaka-importante, yung ligtas na pag-uwi ng mga astronauts pabalik dito sa Earth, Bombo Roger. Kaya nga eh. Okay, sir, huli na lang yung tanong ko. Alam ko marami kang ginagawa at nagpapasalamat po kami na binigyan mo kami ng oras sa himpilan po ng Bombo Radyo Lawag itong para maikwento mo kung ano yung kalagayan ngayon dyan sa Amerika. Ngayon, sir, ano yung pinakamahalagang tagumpay ng Artemis 2 mission kasalukuyan ngayon? Sir, Madam pa. Yes, of course. Kung paano nila pag-aralan ang tinatawag na buwan, kung pwede nga itong tirahan or kung ano pa ang pwedeng malaman tungkol nga sa buwan at kung ano ang dapat na gawin pa ng siyensya upang matuklasan pa na mas marami para sa ikabubuti ng kalawakan na Bombo Roger. Alam mo, hindi titigil yan. Si Elon Musk gustong-gusto merong yung pinakamayaman tao sa buong mundo gustong tuklasin at pag-aralan kung pwede ngang dahil sa marami ng tao dito sa mundo gustong pag-aralan kung pwedeng may mga taong titira dyan sa tinatawag na buwan, Bombo Roger. Sir, maraming salamat. Kaditi oras maning nga nakit mo sa kasunod yung Bombo Radyo. Malaksid, sir, no? Dakit mo nga kablaawan or kumustahan. Iti kalugaran, especially iti trupa, ay iti Delta Sigma C, Mr. Madamba, sir. Yes, Otto Roger. Amom kita into no 11:30 a.m. Philippine time. Madamdama kita adan tugundaway manen nga kainuman dak ken ag-report. Iti na dumaduma pa nga Bombo radio stations iti entero nga pamilya ng Pilipinas. Ti Legazpi, ti Kawayan, Bigan, ken nang nanguron iti Dagupan ket naka-schedule tayo nga no alas 11:30. Ngayon, kastay ko na nga inuna tayo iti lawag, tamong kita napatay tayo iti lugar nga iti nagkapuan. Bombo Roger, Otol, na imbag nga bigat tayo amin dita, kadigiti gagayem, kakabsat, kakagagyan, kalugaran, iti probinsya ti Ilocos Norte, iti syudad ti Lawag, ken San Nicolas nga nagpaudak, na imbag nga bigat amin, Bombo Roger, ken dito istasyon, danto man ang sunod na, ken thank you very much. Bombo Roger. Maraming salamat, Mr. Isidro Madamba, manipo diti California, USA, isa sa Bombo International News Correspondent. Ayun na po, diti